and buys that field. Again, the kingdom of heaven is like a merchant searching for fine pearls. When he finds a pearl of great price, he goes and sells all that he has and buys it. The good news of our salvation. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated for the homily of Reverend Father Tasang Obiko. Dito po sa aking pagbabahagi ngayong umaga, ang naaatas sa aking pagninilay-nilay ay tungkol sa spiritual ako ay gagaling. Nais ko pong akayin kayo sa tatlong bagay na pagmimining o pagpapakahulugan sa salitang spiritual. Una, ang spiritual as opposed to material and bodily things, bagay na material tulad ng ating katawan at pangangailangan. Ganun din po, when speak about spiritual, ay ang ating matupad ang kalooban ng Diyos sa lakat ng bagay. Sa salapi man, lalong higit, bukod sa salapi, ang makita natin ang kalooban sa paggamit-gamit ng mga bagay, pati na ang kalikasan. Ang matuklasan po natin ang ganyang dalawang pagpapakahulugan ng salitang spiritual ay ang makilala natin ang kaganapan ng buhay. Ang kaganapan ng buhay ay ang pagtira at pananahan ng Diyos sa ating buhay. Ito ay nagaganap hindi na lamang sa kabila, kundi dito pa man sa mundong ibabaw. So yun po yung diwa ng aking pagninilay-nilay pag sinabi nating spiritual na gagaling. Isa pong bagay na nangyaring maganda dito sa ating simbakan sa mga renewal movements, yan po ay ang pagsulpot-sulpot ng mga charismatic movements. Kung saan yung mga tao na hindi naaabot na pagbabahagi ng salita ng Diyos ay nagsisimula na ngayon na humawak ng Biblia at nagkakaroon ng personal na ugnayan sa nasabing lumikha sa atin. Noong pong araw, hindi natin mabigkas-bigkas ang salitang personal na relation natin sa Diyos, no? Parating always on the third person, yung naandoon sa taas, hindi natin matanggap na si Jesus ang aking tagapagligtas at hindi din natin mabigkas ang kanyang pangalan. Thanks to charismatic movement, maraming bagay na maliliit at malalaki ay kinikilala nila na itong lahat ay galing sa Diyos. Lamang, hindi po ganap ang kanilang pag-unawa pag sinabi natin at ginagamit ng mga grupo na yan ang salitang, "Oy, bless ka ni Lord." Pag sinabi pong, "Blessing ka ni Lord," ikaw ay pinayaan ni Lord. O, okay ba yung love offering sa iyo? Mga ganyan ang mga salita nila. Kadalasan po, they limit the meaning of the word, "Bless ka ni Lord," sa mga bagay na material na iyong natanggap. Either tumasenso o tumalwan, gumaan ang iyong pamumuhay, nagkaroon ng progreso, yan po kadalasan ang nagiging nilang testimony sa kanilang pag-join ng mga charismatic movement. Very seldom na makakarinig ka na magbibigkas sila, na nakatanggap sila ng kahinahunan, katiwasayan, kapanatagan ng kalooban sa gitna ng kawalan at sa gitna ng kasalatan. Yung hindi nila narinig o hindi yung mga hinihiling nila ng mga bagay na material na hindi naman ipinagkaloob sa kanila, yun pa yung kanila na inireklamo at pinagsasama ng loob sa hindi nila pagdalo sa nasabing grupo. Pag sinabi po nating spiritual, ang una nating tinutukoy ay ang pagkilala natin as opposed to bodily and material things. So sa spiritual gagaling, kasama po ng paghingi natin ng material na bagay at pag-alwa ng buhay, kakailangan din nating hilingin una tigit sa lahat sa Diyos ay ang spiritual gifts, ang pagpagaling ng ating di sakit ng katawan, but lalong higit, ang sakit ng ating kaluluwa o sakit ng ating mga kalooban. So maganda pong pakinggan ang ating hilingin sa Diyos na sana mapatawad ko ang aking mga kaaway, na sana mapatiwasay ko ang maayos-ayos ang relasyon namin sa pamilya, kung ano yung mga sigalot na hindi namin naaintindihan na nanghahari sa atin. So yan po yung una at dapat nating pangunahin na hinihiling. Sa spiritual gagaling, gumaling ang ating kaluluwa, gumaling ang ating mga kalooban. Naisin natin ang Diyos tumakan sa ating buhay. Sa spiritual gagaling. Ito po ang unang halimbawa
ni St. Peregrine sa kanyang buhay. Hindi pa yung mga himala na nagumaling ang kanyang sakit. Yung napatawad niya at humingi siya ng tawad na kinilala niya na siya ay nagkamali o nagkaroon ng karahasan sa isang santo, ito po yung simula ng grasya ng Diyos sa kanya. Kapag ito yung ating sinimulan at matiwasay halimbawa ang relasyon natin sa ating loob ng pamamahay, tiyak na tiyak, hindi tayo pagkakaitan na material na bagay na sa atin ay papupuno sa ating pamamahay. Kasi diyan po magsisimula yung abundance, yung pagbabahaginan sa kawalan ng galit at pag-iimbot, pagkamakasarili sa loob ng isang kalooban ng isang tao. Ang pangalawa po na ibig sabihin ng spiritual ay ang matuklasan natin ang kalooban ng Diyos sa lahat ng bagay. Kuminsan naririnig nyo at ako naririnig ko, oh ano ba yung mga peregrinian na yan? Pusa, sa bulsa, gagaling, puro na lang mga parang nahihiya tayo na sabihin na higang tayo ng maalwa na pamumuhay. Para bang ang lahat ng mga pagtitipo ng mga prayer life is about spiritual things and we would not ask for material things. Even material things have spiritual nature and character. Hindi po masama at ini-encourage tayo na humingi tayong umalwa ng ating pamumuhay. Lamang sa tamang pamaraan natin ito kukunin at lalong din sa tamang pamamaraan natin ito gugugulin or gagamitin. Eh kung hingi ka lang sa lapi at gagastusin mo din naman kung sa saang mga kawalang hiyaan, gagastusin mo naman sa mga bisyo mo, paglalapastangan mo sa katawan, tiyak na pagkakait sa iyan. To be able to see the spiritual character even of material things. It is called a spiritual destination. Na sa kagustuhan ko, kung ang ipipanalangin ko man halimbawa, na umunlad ang aking business, eh hindi dahil sa aking ikaunlad lamang upang ako ay mag-generate ng ekonomiya ng Pilipinas, makabigay ako ng trabaho sa mga manggagawa at lalong higit produktong ka-afford-afford ng aking mamamayan. Yan, kalooban yan ng Diyos na hilingin nating umunlad ang ating buhay upang sa pamagitan natin ay ating may bahagi ang kanyang kagalakan. To see the spiritual character even of money and material. Ang humingi ka lang sa lapi kahit limpak